Nay, nga naman ang bakting maglakaw sila magduko man. Mawa mo ganda sila Gulyat tungod kay baboy ilang kaliwat. Nay! Ngayon nag-uol maganitiban, buki na! Tungod sa kong naibgan Gulyat, dako na kay ko gasto. Ah, wag yun, sugutin mo na eh. Wa gyud. Lugosa! Luguson, imo mang anak. Yeah! O karon sunod na ito kontestant, si Esteban Escudero. Anera ko. Ano sa iyong katahon, Tiban? Nang. Okay, ano si Tiban siyang awit nga nang. Nang isilang ka sa mundong ito. Huwag ko yun, kabayot! Bayot ka! Pagkawaw ka lang ako! Bayot ka! Bayot! Hilong dito mo, oy, hilong dito tayo. Di mo sa kagdilibayo. Okay, first group sing. Paro-parong bukid. Second group sing. Paro-parong bukid. Okay, let's sing together again. Together again! Silang problemahan ang ulit. Dako ud kay akong problema. O sa iyong problema, Nay? Ang akong problema, kay wa na ko'y problema. Unsa man ning bahay ni mo Tiban, oy? Dako man kay kog abang ani. Unya, Nga naman day, ma'am. pag uwan gabi, nagtuwa ang tubig. Unsa may gusto nimong muto, ma'am? Coke? Mamina akong drama sa Diyo. Aha, kini, Marcia. John, John. Batik man. Apolos man mga ngan. Kini. Kulas, kulas. Pining. Ah!